Noon pa pala dapat may follow up ang hello love goodbye, pero hinarangan. Ipinagbawal daw ni Daniel Padilla na magtambal ulit sina Alden Richards at Catherine Bernardo na nooy karelasyon pa ng una. Nung kumita ang Hello Love Goodbye noong 2019, may follow up agad sana at nakaset na, kaso nagkaroon ng pandemya kaya 2021 dapat sinimulan, e eh umarya ang lolo Daniel Padilla mo, at binawalan si Catherine Bernardo na wag gawin, kaya hindi raw natuloy. E ngayong hiwalay na, itinuloy na. Wala nang bawal-bawal kay Catherine ngayon. Gagawin niya ang alam niyang makagaganda sa career niya, at sa kakaibigan niya si Alden noon pa, paliwanag pa ng taong may alam sa kwento kung bakit hindi agad nagkaroon ng sequel ang Hello Love Goodbye. Tanda rin naming kumalat ang balitang nagselo si Daniel Padilla kay Alden, noong sinushoot ang Hello Love Goodbye sa Hong Kong, kaya nga nagpunta roon si DJ para i-check ang kanyang girlfriend, pero ang press release ay dumalaw siya sa whole team, lalo na kay Direk Cathy Garcia, na kaibigan naman talaga ng aktor. Nabanggit naman ng isa pa naming source na mukhang mananatiling magkaibigan lang sina Alden at Catherine, dahil may ibang gusto raw ang aktres na hindi naman binanggit kung sino. Sino kaya itong lalaki na ito, na sinasabing gusto raw ni Catherine Bernardo? Well, yan ang dapat nating abangan. Samantala, kamakailan lang ay naglabas ng saluubin si Catherine Bernardo, tungkol sa forgiveness. Sa kauna-unahang pagkakataon, nag-open up ang box office queen na si Catherine Bernardo patungkol sa kanyang pag-move on, makalipas ang ilang buwang paghihiwalay sa ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Umami ng aktres na sinikap niyang hindi maapektuhan ang trabaho, dahil sa breakup nila ni Daniel Padilla. Bukod dyan, ayaw din ni Catherine na magmukhang pa-victim, o kaya naman ay kaawaan ng iba dahil sa nangyari. Ayon kay Kath, you have to experience all the process all the pain lahat aniya pa but i always make sure that when it comes to my work nothing is affected it's not like i was masking everything i was feeling but it was very personal and i didn't want people to see me as a victim or to feel bad for me because it happened dagdag nya. Paliwanag niya pa, so for me, the best way to cope was first, I needed to heal and look at the bright side. I have so many blessings and so many people who stayed with me through all this. I focused on that. Second, I kept myself busy. Kasunod niyan, nabanggit ni Kat na kaya niyang magpatawad, pero hindi raw ibig sabihin ito ay magiging okay na. Nilinaw niya na ginagawa lang niya ito para sa kanyang sariling katahimikan o peace of mind.